Paulit-ulit nang naglabas ng paalala ang otoridad na magtipid ng tubig. Pero para sa ilang establishmento, ang pagtitipid ng tubig ay tila mangangahulugan ng kanilang tigil operasyon, partikular na ang mga laundry shop. Hindi pwede pong posibleng magtipid ng tubig sa laundry. Kasi yung mga nagpapalaba, lalo na po kung madami. Kailangan po talaga sa ganitong machine ay tubig. Eh kung wala, paano magkakapag-operate? Bagamat nananatili pa namang mataas ang antas ng tubig sa Angat Dam, na isa sa pinagkukunan ng tubig ng Metro Manila, unti-unti na itong bumababa ayon sa PAGASA. Katunayan, lahat ng binabantayang dam ng ahensya maliban sa Kaliraya Dam, bumaba na ang antasan nakalipas na magdamag. Kung dire-diretso yung ganitong senaryo na wala nga tayong mga pagulan within the watershed or kung meron man eh, maliliit lang na value or mga thunderstorm pero hindi sapat dun sa sinusupply na tubig ng mga dams natin dun sa mga concessionaire nila o dun sa mga umaasa sa kanilang serbisyo. So bababa talaga? Yes, bababa talaga. Maging ang tinatawag na rule curve o yung kailangang antas ng mga dam para sa maayos na irigasyon, power generation at water supply, lahat pumalo na rin sa negative maliban sa Angat. Kaya nananatili ring kampante ang mga gaya ni Dayan. Hindi pa naman po kailangan magtipid ng tubig sa ngayon kasi okay pa naman po yung tubig eh. Huwag lang talaga bibigla ng mawawala ng tubig kasi mahirap. Base sa datos ng mga nakaraang taon, talagang bumababa ang antas ng tubig sa Angat at iba pang mga dam mula Marso hanggang Hunyo. Magsisimula lang umakyat ang antas sa mga dam sa katapusan ng Hunyo at Hulyo dahil ito na rin ang panahon ng tag-ulan. Kaya kahit nananatiling maayos ang supply ng tubig sa Metro Manila, may mga nagbabanta rito. Ang umiiral na El Nino, papasok na dry season at ang maaksayang paggamit ng tubig. Total ano naman tayo, dry season or summer. So medyo marami yun yung panahon na mga tao is nagpupunta sa mga beach. So ganun lang siguro. Simple, lagyan na lang ng maraming chlorine para hindi naman recycle na recycle. Ayon sa mga eksperto, mas malaki ang tsansa na hindi makaranas ng water shortage ang Metro Manila at iba pang lugar kahit pa magsabay ang El Nino at panahon ng tag-init kung marami at sabay-sabay ang gagawing pagtitipid sa tubig at hindi ng iilan lang. Rafael Bosano, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.